Hi guys! So welcome back to my YouTube channel. So once again, I'm with Maya! So we are here at Hole in the Wall Burger. Ano bang meron dyan sa Hole in the Wall? Sa mga natikman ko na burger, masarap at worth it yung price. Wow! So I'll try that. So napaka-timing lang na pumunta kami dito tapos medyo maulan lang. So actually guys, normally according to Maya, marami daw tao dito every weekends. Because they only open weekends. So magpasalamat ako dapat na umuulan ngayon dahil hindi crowded. No, joke lang yun. Gaas Hole in the Wall Burger is located at Balamban, Cebu. Dip, potato chip, dip, potato chip, dip. Hi! Welcome to Gaas Hole in the Wall. Nope. And finally, nandito na tayo sa Hole in the Wall Burgers. Say what? At first time ko ring makapunta dito. Tada! At sa grupong ito, ako lang din naman ang hindi kumakain ng mga spice. Kaya regular ang aking burger. A few inches later. Ngunit, di nagtagal, kami biglang inuulan. Kaya nagpasya na lang kami na sa loob na lang kakain. So for this set, Burger and fries and drink with drinks, it costs 199 pesos only. So it's so worth it. Ay, mga singli din the pita, ano? Namibok. Berry. Holy moly. Hole in the Wall Burger. Sa unang kagat, finger licking good. Face reveal nga sa busog dyan. Ayan. At dito naman sa Gaas Hole in the Wall Burgers, hindi lang tiyan mo ang mabubusog. Pati ang mata mo ay mabubusog sa mga magagandang tanawin. At dito sa area na kinatatayuan ko, hindi pa tapos ang construction dito. Ongoing pa ang expansion nila para makaka-accommodate ng mas maraming customers. At ito naman si Bossing, ang may-ari dito. At ngayon, may second round order pa kami. Bacon cheese waffle. Or waffle bacon cheese. Pareho lang din yan. Boss Jongards, pasok! Hi. At kompleto na kaming mga anak ni Mami. Alam niyo kung nasaan si Mami? Ito si Mami namin. Sobrang seryoso ng aming usapin dito. May pa-action pa si Sir. Amazing! Kilalanin niyo naman ang kaibigan kong plantita. Hi, tita! Sa mga friends ko dyan sa YouTube, sa mga subscribers, at sa mga non-subscribers. I hope na nag-enjoy kayo sa aming video. Thank you guys for watching. And sana makita ko pa kayo ulit. And don't forget to subscribe if hindi ka pa nakasubscribe. And hit the notification bell para sa mga bagong videos. Bye-bye!